Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Ish's Secret Files. Si Ish na hinubad ang damit niya pati bra niya at hindi man lang nasuot ang love gown dahil sa kanyang kasyungahan. First time niyang magpa-chest x-ray at akala niya ganun lang talaga yon, hindi kinakailangan ng love gown. Di niya napansin yung love gown sa gilid at yun pala yung hindi niya narinig na instruction mula dun sa Radtech. Kaya ayun, pinantakip niya ng kanyang bobelya ang kanyang t-shirt na suot-suot na hinubad niya dahil yun nga yung instruction. Tapos ang awkward lang dahil nakita siya ng Radtech na nakatakip o nakatapis sa kanya yung mismong t-shirt. So, yun na, in-explain ulit sa kanya yung instruction na nandun yung love gown, sinuot niya. Tapos di na sila nagkatinginan ng Radtech kasi ang awkward na. Anyway, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. I remember nung 2021, yung time na first time kong magpa-injection for COVID-19. Nandoon yung kaba ko. Problema, may QR code. Wala akong cellphone noon, kaya nakihiram ako sa mama ko. Muntik na akong makalimot nung hindi ko nadala. Pero ayun, okay na rin. Shoutout sa akin, DJ Rocky, birthday ko bukas. Inaabangan ko Darwin Russell kung saan ka naghubad doon. O nagpa-x-ray doon. Tapos iniisip ko rin yung magpa-inject for COVID-19. Di ba wala namang hinuhubad doon? Parang alam ko tinataas mo lang yung manggas ng damit mo eh. Tapos tuturukan ka lang doon. Oh, sure ka ba? Na iba yung tinusok sa'yo. Na yun yung tinusok sa'yo, ha? Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano, our expert commentator. Sasabi ko kay Irish, alam mo na, gagawin mo kapag magpapa-x-ray ka, lalo na sa medical. Mas advantage talaga kung gwapo, no? Share ko lang sa akin. Lalo na pag doktor na yung kaharap ko, yung doktor pala, maganda, sexy, may tsura. So, yung sinabi sa akin na ibababa ko na yung short ko, nahiya ako kasi tumatayo na yung ano ko eh. Pagbubuo ko ng shirt, nagulat siya kasi galit na galit yung alaga ko sa kanya. So, pinakita ko rin yung butas ng wet pants ko kasi pag-tingin ng medical. After nito, dahil sa may tsura naman ako, nagbigyan kami ng FBA at may nangyari sa amin, bedok lang. Dahil kumain lang kami sa labas. Yun ang experience ko pag magpapamedical ako. Yun ang DJ Rocky, salamat. Brian Mariano, maraming salamat. Alam mo, maniniwala na ako eh. Kaya lang sinabi niya na may itsura naman ako. Parang, gawa-gawa lang to. Sabi ko, ay maniniwala na ako. Parang totoo yung kwento ah. Share na comment pero parang bigla nung sinabi, may itsura naman ako. Tapos sinignan ko yung profile, bumibisita naman dito. Parang hindi. De, charot lang, Widarot. Uy, bakit naman ganun yung nangyari sa inyo? Napipigilan nyo ba yun pag ganun? Kunwari, attracted kayo dun sa nag-i-inspect sa inyo or tumitingin sa inyo. Hindi napipigilan o napipigilan? Napapakalma ba? Nasasabihan nyo ba yan ng, baby kalma? Baby kalma. Pwede ba yun? Anyway, eto naman sabi ni Keisuke Arones Sato. Mas malupit kung yung Radtech na nadatnan mo si Johnny Sins. Professional yon, hindi ka pababayaan nun.
Every inch of your body, simot. Charot. Sino si Johnny Sins? Sino nga tong Johnny Sins na to? Johnny Sins. Hindi ko gets yung Johnny Sins. Ano? Johnny Sins. Uy, may quotes pala siya. Johnny Sins, better known as Johnny Sins. Corn! Grabe kayo! Bakit corn? Bakit corn? Sira ulo kayo. So marami pala tong naka-radtech siya. Mag-incognito muna ako. Grabe kayo. Talagang magagalit sa akin. Dito yung mga IT namin. Malalaman yung address ko. Ay, grabe. Wait lang, images. Ayan, tinitingnan ko po real time. Ito pa yung laging nakikita sa social media na Johnny Sins. Okay, Johnny Sins Radtech. Ay, grabe, iba na po yung lumalabas. Kakaloka kayo. So yun si Johnny Sins, nag-aano siya, nag-roll siya ng Radtech. Hindi ka pababayaan. Every inch of your body, simot. Baka talaga kay Suke Sato. Eto naman sabi ni Robert Tirao, naranasan ko rin ma-x-ray pero sa ngipin para makita ng dentist kung paano maalis yung sira kong wisdom tooth. Pero kay sender, normal lang yan. Pero next time, maging aware ka na lang. Yun lamang po. From Robert Jason Tirao. True. Eto pa sabi ni Igop Motovlog. Nako, nakarelate ako sa ganyan yung magpapamedical. Natatawa na nahihiya ako habang nag-iisip ako. Ako naman, tumuwad. Para makita kung may almoranas ako. Tapos, babae pa yung tumingin sa akin. Nako, nakakahiya. Well, pabati po muli sa Yes Engine Fire Volunteers, CNVR The Boss Grab Cars, at sa Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na laging naka-grab on. Shoutout po sa mga tumuwad. Chinek kung may almoranas ni Doc. Wala na siguro yun kila Doc pag ang dami niya nang nakita siguro mga wet packs, no? Pag marami na siyang mga napatuwad. Siguro, ang na lang sa kanya, tinitingnan niya lang kung maputi ba to o madilim ba? Ito naman sabi ni Bini Bini. Nung unang opera ko noon sa sis sa breast, nahiya talaga ako sa doktor. Siyempre, vinavi akong lola mo. Pero napanatag lang ako nung sinabi ng doktor na huwag ka nang mahiya. Pangkaraniwan na lang sa amin ang makakita ng ganyan. Kaya nung na-opera ko ulit sa cyst, kahit di pa nagsasalita ang doktor, hubad na agad sa operating room. Hindi na uso ang pabebe. Pag first time lang talaga, awa naman ng Diyos, negative naman nung pinabiopsy ko. From Bini Bini. Thank you, Bini Bini. Eto pa sabi ni Charles Sanko. Sa mga kababaihan kasi, conservative sila pagdating sa sarili nila. Pero ibahin nyo ang mga kalalakihan. Akala nyo hanggang brief lang? Pwes, kaya rin nilang magtanggal ng brief. Depende sa trip ng mga lalaki. Mael ang mga kalalakihan, as in, maloko. Kaya pati private part, pinapakita. Charot. With harot. Oy, baka iba naman yun. Yung mga nagpapakita ng ganon. Ano yun? Yung sa Yahoo Messenger yun? Baka yun sa may Omegle, diba? Or baka yun yung, yung mga mapapasabi ka ng kanino ka lang. Ganon. Anyway, eto naman sabi ni Jomar Palulim. Ganon talaga pag nagpa-x-ray, lahat hubad. Tapos tipong balls mo, gagalawin pa. Seryoso ba yun? Pati sa x-ray ng guy? Baka ibang klaseng x-ray na po yun, ha? Hi kay Arnie Hipólito. Naranasan ko rin yung ganyan yung magpa-medical. Natakot ako sa magiging resulta. Ayan. Tapos ikaw ang lumabas sa resulta. Nagtawas, mahal daw kita. Ano yun? Ewan ko sa inyo.
Ayan, nakakahiya talaga pag nag-apply ka ng work. Nandyan yung hubarin muna yung pants mo, tapos patutuwarin ka na, sabi ni Ron. In fairness ang dami talagang mga naka-experience na pinatutuwad, na awkward, na nahihiya. Pero, yun nga, feeling ko talaga mahihiya kapag first time eh. Pero pag nakasanayan mo na lagi mong ginagawa, yun yung tumutumad ka. Parang hindi ka siguro mahihiya pag ganon. No? Sa una, conscious ka kung tamang-tama ba ang kulay ng iyong balat, no? Pero kapag nakasanayan mo na it's better, kumbaga, looking is not that important. What's important is the feeling. Feeling ko, magiging swabe na ang lahat. Basta malusog ka. 'Di ba? Yun eh. Kumbaga, hindi na masyadong mahalaga kung ano yung makita sa'yo. Basta malusog ka, okay lang. And in line with this, SPG Secret File, ako i-share ko talaga to. First time ko yata itong i-share. Hindi ko sure kung na-share ko na to in the past, pero ngayon ko lang to i-share. So, online, off the air, sinabi ko kanina na nagpa-ultrasound ako. So, nagpa-ultrasound ako pero sa, chest part. Kasi may nakapa akong something. I know, this was back in 2021. Yan. May nakapa akong something. So, di ba, women should be aware about their boobs, ganyan. Kung meron tumutubong mga bukol, ganyan. So, kailangan nagche-check ka every after menstruation mo. So, may nakakapa ako. Tapos sabi ko, bakit ganun? Parang sumasakit siya, ganun. So, nagpa-ultrasound ako. Kasi yun talaga yun eh. Kailangan mo magpa-ultrasound. Tapos, ang request ko talaga agad sa mga medical practitioners na nandoon. Sabi ko, baka pwede pong babae po yung tumingin. Tapos, buti na lang kamo, patient na patient ako. Sabi ko, okay lang po sa akin kahit maghintay po ako. Basta babae po titingin. Ganyan. So yun, buti na lang babae yung tumingin. Kasi pwede na daw akong pumasok. Pero lalaki nga lang. Sabi ko, hindi po, okay lang po ako mag-antay. Basta babae po yung tumingin. So yun, sa awa naman ng Diyos, okay naman yung result. Ayan. Tsaka wala namang nakita talagang something. Although meron, pero hindi naman siya cancerous. Ayan. Hindi naman siya something that I should be alert about. Ganyan. Pero eto na. Nagka-COVID ako. Year 2020 yata yun. So prior to that one yung mga ultrasound whatever. So eto na, 2020, nagka-COVID ako. I think mga latter part of 2020 yun eh. Tapos eto yung nangyari sa akin. Tama ba? 2020 yun, no? Yung, mga ganon. Tama ba? 2020 yun? Kailan pumutok yung COVID? Ayun, tama. Mga November yan. So, nagka-COVID ako. Sinugod ako sa hospital. Syempre, kasi sumisikip na yung dibdib ko. Tapos, may mga tinusok na sa akin. Okay na kasi wala na akong pakiramdam. As in, parang latang-lata na ako. Tapos parang hinang-hina na ako ng time na yun. So, eto na. Meron ng bakanting room para sa akin. Kasi feeling ko malala yung COVID ko nung time na yun. To the point na ng hospital ako. Tapos ayoko talaga na makisalamuha doon sa bahay ng mga magulang ko. Kasi syempre, kumusta naman? Ayoko naman makahawa pa. So, sinama ko na yung sarili ko doon sa hospital. I mean, sinugod ko na doon kasama yung isang kapatid ko na mas bata pa sa akin. So, siya yung nag-drive for me, ganyan. Tapos syempre mag-isa ka na lang. Kumbaga asikasuhin mo na yung sarili mo noon eh. Tapos may mga medical practitioners na lang na mag-aasikaso sa'yo. So eto na, winilchair ako kasi hindi na ako makalakad. Legit to winilchair ako Winilchair ako papunta dun sa kabilang building. Kasi sa una, meron mo ng mga screening, whatever. Tapos dun sa pangalawa, kapag may room ka na, yan na, sunod-sunod na yung mga test na gagawin sa'yo. So eto na. Merong test na gagawin sa akin. At itong test na to, kailangan wala talagang bra. Tapos, hubad ka. Oh, ano to? Bago ako pumasok dun sa test na yon or sa room na yon, may nakakilala sa akin kahit naka-face mask na ako. Kahit naka-face shield na ako at lahat-lahat. Sabi niya, "Ay, ma'am, ikaw si DJ Rocking. At itong nakakilala sa akin lalaki."
Tapos eto na, pinasok ako dun sa room. Kailangan ko daw magtanggal. Nawa ko na, no? Tapos may mga lalaki doon. Tapos kilala ko bilang ano. Tapos yun na. So parang okay, sige, wala na akong pakialam kasi hinang-hina na ako. Tapos yun. Tapos kachat ko nun si Mama Nicole. Sabi ko, Ma, kailangan ganito, ganyan. Kasi pinasok ako sa isang, di ko alam kung nung tawag doon. Para siyang x-ray machine na pero buong katawan mo ipapasok doon. Ganun yung level. Kaya kailangan wala kang wala kang mga damit-damit, ganyan. Or wala kang something. Pero naka-lab gown naman yata ako nung time na yun. Ayun. So, pinasok ako doon. Tapos ayun na. Yun. Nakilala ako. Tapos nag-chat nga ako kay Mama Nicole. Sabi ko, Mama Nicole, ganito ba talaga? Kasi wala akong bra, tapos na may nakakilala sa akin, ganyan. Tapos sabi niya, isipin mo na lang bold star ka. Imagine mo yon. Sinabi sa akin ni Mama Nicole yon. Inisipin mo na lang bold star ka. Parang napatawa ako nun, pero hinang-hinana ako ng time na yon. Parang wala ka nang pakialam eh. Basta okay lang, kahit ano makita sa'yo, basta healthy ka. Diba? Alam mo nagagaling ka, yan. Feeling mo okay ka, ganyan. Tsaka sa mga medical practitioners, wala na lang talaga yun sa kanila eh. Kung makakita sila ng ganito, makakita sila ng ganyan na katawan mo. Because for them, it is their duty, it's their job to lessen your pain, diba? To find out kung ano ba talaga yung pinagdadaanan ng katawan ng isang tao. Kumbaga, pinag-aralan nila yun. Hindi sila magiging professional kung lahat ng mga iniisip nila ay puro mga kabastusan lamang. Diba? So, I think i-mindset na lang natin every time na nagpapacheck tayo para hindi tayo masyadong mailang na lilipas din to. Marami rin siyang mahahawakang iba. Ikaw din. Makakahawak ka rin ng iba. Nothing is permanent, nothing is forever. So lilipas din to, di ka rin niya maaalala unless super kaalaala yung lahat ng mga ginawa mo. Ganyan. So, yun lang kabisyo. Just be confident with yourself at ang mahalaga wala kang sakit. Yan. Pagkatiwalaan po natin ang ating mga medical professionals because it's their duty, it's their job. Huwag po natin bigyang mali siyang mga lahat. Pero iba naman kasi kapag meron ng mali siya, mararamdaman mo yan kabisyo if you feel threatened, if you feel like you are abused. Ayan. Don't stop yourself from speaking up. Ayan. Okay naman din yung ganun. And especially sa mga kabataan dyan, no? Siyempre, kapag hindi ka pa nasa tamang edad or hindi ka pa nasa legal age, sa mga ganyang pagkakataon, kailangan na merong guidance ng mga magulang. Ayan. Pero kung nasa legal age ka na, kahit wala na. Charot! Anyway, kabisyo, sumapit na yung oras para ako mag-BRB as in Bathroom Breakers. So with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1. Sa mga pet malunggumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Ish's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!